Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Leftover pandesal. Gawin natin pizza pandesal yan. Mga ingredients. Leftover pandesal. Pizza sauce. Sibuyas. Sliced ham. Hotdog. Pineapple tidbits. Saka cheese. Una, hiwain mo na sa gitna yung pandesal. Parang ganyan. Tapos, mas okay siya kung ipa-flatten mo siya. Harap, likod. Yan. Mga ganyan. Ulitin lang siya hanggang mahiwa ang lahat ng pandesal. Pagkatapos, isalin na yung pizza sauce sa lalagyan. Tapos, isa-isahin na yung pandesal, lagyan ng pizza sauce. Flat mo siya niya ng ganyan. Ulitin lang yung process hanggang sa malagyan mo lahat ng pandesal. Ikaw naman masusunod ko ano gusto mong unahin. Ako, ham sa part na to. Saka hotdog. Tapos pineapple tidbits. Para kunyari Hawaiian. Tapos, ulitin lang ng ganong process ulit. Lagyan ulit ng sauce. Sa puntong to, sibuyas na yung unahin ko kasi tandahulog siya kanina. Lagyan mo ulit ng ham. Ganyan. Satog ulit. Tapos pineapple tidbits. So dahil ayun na nga, medyo madami yung pandesal na lalagyan mo, bilisan na natin. Ulitin mo lang yung process hanggang doon sa pinakahuling tinapay. Ganyan lang naman siya kadali. So, wala ng pandesal na matatapong sakaling may tira kayo sa almusal. Ayan, dalawa na lang natira. Pagkatapos ilagay yung mga ingredients, ihuli na yung cheese
Tapos, ilagay niyo yung cheese on top bago niyo ilagay sa oven toaster. At dahil konti na lang pala natirang cheese sa ref, diniskartehan ko na lang. Ayan, ilagay mo na yung cheese. Pagkatapos, lagyan mo ng pepper to add taste. Pagkatapos mo lagyan ng cheese, nilagyan ko siya ng paminta to add taste. Tapos, in-oven toaster ko siya at least 45 minutes. Hanggang sa matunaw yung cheese. Dahil wala naman akong quick melt, okay na yung oven. Kung ano lang yung meron sa bahay, okay na yun. Antayin mo siya hanggang sa matapos. Tapos, okay na. Ayan na siya. Tikman na natin. Tikman muna natin ng walang hot sauce. Rinig niyo yun? Ang crispy, diba? Ngayon, itry natin ng meron ng hot sauce. Tignan natin kung mas masarap. Ngamen. Ay, legit. Bongga na. Kung meron din kayo mga leftover na pandesal, try nyo rin to kasi budget friendly naman siya. Bye guys! Thank you for watching!